dikit yung binunutan. Mura yung ano, sibuyas sa... Ilan? Sa kamates. Wow! Ano ba? Ano ka nakalagay dyan? Ha? Kalamansi. Ayun po, magandang hapon. Ayun. Dito nga po kami ngayon ni Tito Bunson, Batangas. Namalingki sila ng mga gulay. At yung pinamalingki namin doon sa Divisoria nung isang gabi ay ubos na agad. Hindi pa ako pwedeng magbuhat ng magbigat. Gawa nga ng kahapon ay nagpabunot ako ng ngipin. Magapa nga. Magapa yung aking pisngi. Ayun, may kargador sila dyan. Kinakarga ng mga gulay. 2 kilo lang, 5 yan lang. Ayun, tapos na silang mamili. Bali, uwi na kami. Atras! Atras na. Dito dyan yung driver. Hindi pa ako pwedeng magpersa. Sumasakit nga yung binunutan sa akin. Oo. Ayun, nagpauwi na kami. Ito na yung mga nabiling gulay. At may kasabay si ate. At taga Bicol din si ate. Shoutout kay ate. Taga Iriga. Taga Iriga si ate. Dito yung driver. Hindi pa tayo pwedeng magpirsa kasi bagang yung ano binunot. Saan kayo ito sa ano, Iriga? Sa Lanon Sasyon. Lanon Sasyon. Sa dulo na yun, no? Pabaaw na. Hindi na, pababa. Pabaaw. Santo Domingo. Pababa. Mas matagal na kayo dito sa ano, Sukat. Matera. Matagal na. Matagal na taon na. Taon. Bira kayo umuwi sa Bicol? Bira na. Huling uwi ko sa Bicol, 1997. Tapos di na Hindi na nauwi. ulit. Ano piliin nyo? Reglos. Reglos. Shoutout mo mga ano, mga kapamilya mo sa Bicol. Mga ano na, mga kapinsanan. Kapinsanan mo na. Basta din na mga igin ninyo. May bahay na kayo dito sa ano, Manila. Sa ano, nangungupahan ako sa Anong upahan? Coasting. Ferrari. Dito naman sa Sukat. Sumasakit ko ano, binunutan sa akin. At unang muna namin inatid yung ano, nagkasabay. Ito nababa na.
masakit yung binunutan. Mura yung ano, sibuyas sa Tanawat kaysa sa Divisoria. Magkano? 750 sa Divisoria. Doon 600. Ay, gago, tinagnan yung ano oh, yung kamatis. Sino kaya nag-ano dyan? Eric, si Joshua. Tinagnan yung... Ano, daw naman. Basket. Daw. May langgonisa pa? Hindi, pagkaki naman na yan. Pagpapasok na tayo. Nagawin ako ng lamansi doon. Lamansi. Ay, kalamansi pala. Tignaran. Dabaw yun. Limonsito. Yan. Guys, may stand ah. Camera. Oo. Kamuti upper. Nandun natin ako na ano eh. Dupol niya. Ayan, melon. Tundol. Tingnan ko. Lalo sa division ngayon eh. Ayan, tapos na.